Ayan guys, namili na naman tayo, worth 32,000 na groceries. Ayan, kapwerapaan sa palengke. So bumili din tayo ng bigas the same day, 10 sacks. Maliban pa sa meron tayong ilang sacks na natira. Ayan, so nag-display na tayo ng tinapay, gardenia, hello. Ayan, so maya-maya may papakita ko sa inyo. So ayan ang mga chicheria natin guys, so ang gulo diba? So parang kanin ng chicheria dito guys. So shout out sa mga nag-ayos ng aking yung mga baggers kasi ang ganda ng pagkakais nila ng chicheria. Naka-sort out. Okay, yan ganyan ang gagawin natin. Papakita ko sa inyo. Yan ang stocks natin. So bukas muna tayo ng mga boxes guys. So ito ay first batch lang na dumating guys kasi binuksan ko na para alam namin kung mabilis naming aayos sa mga lagayan at displays. Kasi po, may dadating pang second batch. O, oh, diba? Bongga! Second batch. Kamusta ka naman? So, ayan yung mga karate gummies. Meron tayong cola flavor, strawberry flavor, at ang pinaka-best seller, ayan, rainbow karate gummies. Napakabili niyan, kaya boxes nang bumili ang mommy bag. So, ayan. So, iyan ay yung first batch. So, iyan, guys, bago dumating ang second batch, inaayos ko muna. Ganyan po ang ginagawa ko sa mga chicheria guys. Nilalagay ko po sa 16 by 24 po na plastic na elastic. So matagal ang gamit ng bawat plastic na ginagamit ko. Kaya ang reason is para kapag ka, hindi po kasi kasya lahat sa shelves. So kaya ang ginagawa ko po ginaganyan para kuha na lang ng kuha ng stocks. At madaling makita kung ano pa ang meron kang mga chicheria. So, ganyan po ang trabaho namin lagi. Dahil ang chicheria po dito ay napakabili. So, sa chicheria lang po sa isang buwan, nag-worth po na 20,000 to 25,000 ang napapurchase ng Mommy Park. Kapwera pa po sa ahente ng Jack and Jill na nabibilan ko. No? So, yun pong 20 to 25,000, doon lamang po yun sa supermarket. Wala pa po ang sa iba. Tulad po nung nakaraan, namili po ako sa Novo ng mga malalaking chicheria na hindi ko nabili sa direct way. So, marami po talaga. Siguro all in all na nga nasa 30,000 mga chicheria lang. Ganun kalakas guys. Promise. Ayan. So, ayan po yung sample niya. Naka-sort out na po. Ayoko po kasi nang hindi organized guys. So, maingay ha. May background tayong mga kung ano-ano. So, eto guys. Hindi muna ako namili ng mga maraming candies dahil marami pa ako. So, dun sa binibilan ko ng candies, meron din po silang mga tinapay. Malulutong po ang binili ko para po matagal ang shelves life. So, ayan ang second batch. Dumating na po. So, all in all po, lahat ng boxes ng napamili ko ay nasa around 20 boxes. So kaya hindi po talaga kasya sa tricycle, kaya po dalawang biyahe. Ayan. So sa mga nagtatanong po kung magkano po ang bayad ko kay Parin tonight, next time po sasabihin ko. Ayan. So magsimula na po tayo sa yaw-yaw, okay? Hi guys! Good evening! How are you to find out? Hello guys! Maraming salamat ha sa mga nanood ng aking vlogs yesterday. Once more. Okay. So, marami tayong bibigyan ng advice today, mga tatlo. Yan, pick lang muna tayo mga tatlo, no, para hindi mahabang-mahaba ang video, okay? So, thank you for watching my last vlog. It's about the reality ng negosyo versus pangarap, no? Okay. So, gusto ko mag-shout out sa mga nag-comments dito, and at the same time, ay atin ding bibigyan ng pansin ang ibang gustong humingi ng advices, okay? So, as you can see naman, sa intros ng videos, hindi na kasi ako guys gumagawa ng intro na yung intro talaga, unlike before nang nagbablog ang mommy. Ang pinang-i-intro ko na lang talaga yung mga activities para na-update kayo somehow. Okay? So, alam nyo, hindi ko alam kung paano ko bibigyan ng advice yung isa dito na napaka-importanting sasabihin ko. Pero sa bandang dulo na siya, no? Para naman makapag-watch kayo. Okay? But, for now, let's shout out muna. So, unang-una, shout out to BG Support Group. Ayan, foreigner po iyan. A friendship yan ni Ma'am Kosha Shabit, the Black American. Friend of mine sa YouTube, no? So, shout out BG Support. Thank you for being always in my vlogs. Like, even you don't understand, you keep on watching. Ah, thank you very much. Ah, diba?
Pilipina know how to speak English. Hello. Ayan, full-time mommy. Ayan, shout out kay full-time mommy, kay Raylene Laput, Adeline Lunigas, kay Ma'am Winnie S. Vlog, kay John Rigo Makinto. Magkano daw ba ang kapital na binitawan ko? So please watch my video ng from 18 SQM to 32 SQM, magkano na ang laman ng store. May vlog po ako niyan. Kay Ma'am Jovel Factor, kay Ma'am Rosette Acampado, kay Ma'am Linda Guyang, Mel Bastor, kay Danilo Loreto na maiyak-iyak. Ayan. So thank you po. Single Mom, Hong Kong OFW, kay Ma'am Izzy Lizano, kay Elenita Salvatierra. Ayan. Guys, pasensya na kung dito nakatingin ng mami kasi nandito yung laptop ko. Okay, kay Ma'am ano naman? Kay Ma'am Annabel Alipio Vlog. Ayan. At saka kay Ma'am Mary Jane Lindog na maaga din siyang nakatapos pagdating sa taxing ano niya, no? Mga taxing-taxing niya. So, meron akong hindi binasa dito na comment, guys. Kasi I am going to tackle their concern. Okay? So, unahin na natin si ano, Bagansina de Familia. Shout out po sa inyo, no? Sabi ni Ma'am, ano, ni Ma'am Bagansina, magandang araw, Mami Park. Advice naman po. Balak po kasi namin ng asawa ko ang magsari-sari store. Kaso lang po, natatakot ang asawa ko na baka malugi ang itatayo namin na store. Kasi bago pa lang kami sa lugar at ang katabi namin ay malakas pagdating sa bentahan. Isa po ay yung mga tao na nakapalibot sa bahay namin na pagtatayuan sana ng store namin ay mga trabahador ng katabi namin na malakas na sari-sari store. God bless po and more power. Ayan. Alam nyo si Mami Park, bago din ako rito, sa totoo lang. Di ko kilala mga tao rito. Binato sa isang island na kahit may mga tao, hindi mo kilala. Ganon. Ganon yung pakiramdam ng Mami Park. Mga ngapa ka, makikisama ka, titingnan mo kung ano ang mga gawi at nakasanayan nilang buhay araw-araw. So, it's always been a part of people who grating, no? So ganun talaga, we need to learn to adapt, no, sa new ano natin, sa new nature, environment, ganyan, no? But here is the thing when it comes to business. Lagi lang merong iisang punto pagdating sa pagpasok sa negosyo. Maliban doon sa makakaapekto yung mga marami mong desisyon sa kung sino ang iyong mga magiging target market. But there is always one consistent na gagawin mo. Diskarte. Yun lang, diskarte. No? So, maraming klase ng diskarte, pero still, bagsak mo, di-diskarte ka pa din. Okay. So, sa negosyo, hindi natin malalaman. Parang sugal, ika nga, no? No, mga gasgas na sabi, na salita. Na sa negosyo, hindi natin malalaman until we try. No? So, ganito, pinaka-safest, ano, actually, nabablog ko to dati pa, sa totoo lang. At saka nababanggit ko sa mga nakaraan kong vlog. The safest way to start a business is huwag kang mag-all out. Trial and error method. No? Huwag kang mag-all out kahit meron kang ipampupuhunan. Lagi mo pa rin tatandaan, no? Yung takot mo, yan yung halatang ikaw ay bago sa pagsabak sa ganitong negosyo. Yun, no? Kasi yung takot, iba yung takot ng sasabak, iba yung takot ng taong nalugi sa sari-sari store tapos sasabak ng ibang negosyo. Ibang level ng takot nila. Pero yung level ng takot na magsisimula pa lang papasukin ang pagsasari-sari store, nandun talaga yung kaba. Lalo na kung ang isip natin ay yung tungkol sa pagkalugi. But tulad nga ng sabi ko, hindi natin malalaman ang isang bagay kung hindi tayo susubo. So, ganito. Kung halimbawa meron kang 50,000 halimbawa lang ah, or paliitin natin 10,000. Halimbawa may 10,000 kang allotted para maghanap buhay ng sari-sari store. And then nangangapa ka sa tao. Nangangapa ka kung tatangkilikin ka ba, kung okay ba, ganyan, ganito. So ganito ang gawin mo. Magunti-unti ka lang. Parang magiging pangsalo ka lang. Halimbawa, yung oras na sara ang kalaban mo, yun kabukas. Agahan mo, gabihan mo ang sarado. Agahan ng bukas, gabi ang sarado. Huwag kang mawawala ng basic needs. Kasi kapag ka naubusan yung isa, ang chances are ang takbo sa iyo. At pinaka above all things muna na dapat mong isipin, huwag mong iisipin ang magiging kalaban mo. No? Kasi mai-stress ka. Talagang ang mangyayari sa'yo, hindi ka talaga mag-go kasi matatakot ka. Ang iisipin mo palagi, ano ang mai-o-offer mo sa customer na hihigit doon sa magiging mga kalaban mo. No? So ano pa ba? So ngayon, huwag ka muna magtinda.
makiramdam ka muna sa paligid. Halimbawa, huwag ka munang, total kakalipat nyo pa lang naman eh, makiramdam ka muna, huwag ka munang sumabak. Ang gawin mo is, mga 3 months, 4 months, mag-observe ka ng paligid. O hindi pagmamarites to ha, at hindi pa kikialam ng ibang hanap buhay. Kaya kailangan mong makiramdam, kasi unang-una, kailangan makapamo muna ang mga kapitbahay mo, ang klase ng mga taong nakatira doon, kasi nga kakalipat mo lang, di ba? Alamin mo pa kung sa tingin mo ba, parang talagang pwede na ikaw ay maging option muna, kahit option lang muna ng mga customers, no? So yon ang iyong munang gawin. Mag-survey ka muna, tapos mag-trial and error method ka muna. Kung kunwari may 10,000 ka, 5,000 lang muna labas mo. Huwag ka muna yung magpa-renovate, magpabongga na magpagawa ng tindahan. Huwag muna, no? Baka mamaya mag-construction ka pa sa tapat ng bahay mo, tapos bandang huli, iaatras mo din naman. So hindi ko ina-advise. Gawin mo magtindahan ng hindi ka muna basta naglalabas. Lalo na yung mga, kung maglalabas ka ng expenses, tapos ang expenses minsan hindi na bumabalik eh, hindi good as cash. Buti sana kung ang expenses na ilalabas mo ay purchases na ng mga items. Good as cash yun. So kaya hindi ko ina-advise na magpagawa ng bonggang tindahan, magsimula lang muna sa maliit. Maging option ka muna ng mga tao na mga hindi na ma-access sa mga oras at hindi ma-access ang ibang mga items sa magiging mga kalaban mo. Maging consistent ka sa mga pangangailangan. Doon mo sundutan yung diskarte na yan, no? Agahan mo, alamin mo kung ang mga ilan sa mga kalaban mo ang mga kung anong oras magbukas. Doon ka magsimula, no? Mas agahan mo sa kanila. And then, anong oras naman yung mga nagsasara sila, yung hindi sila, yung parang day off nila, yun ang samantalahin mo. Okay? Now, pagdating sa presyuhan, normal na makikiramdam ka kahit hindi ka pa nag-i-start. Walang problema doon. No? Halimbawa, tulad mo, bago ka, bumili ka muna sa mga tindahan, di ba? Bumili ka muna ng mga pangangailangan mo. And then, by then, nalalaman mo yung mga basic needs ay kung magkano ang presyuhan. Ngayon, kung sa tingin mo, nakapamo, na parang mahal siya pag susumahin mo kung ikaw ang bibili. No? Ngayon, nasa sayo na ngayon, kung kahit mas malaki-laki siya sa'yo at nagsimula ka ng maliit, mura-mura ang benta mo. Kung darating ang panahon na magpaparinig yan or maiinis or magagalit, huwag mong papansinin kasi you only focus to the customer, how you can please your customer, how you can gain the trust, how you can gain customers. Aamot ka sa 100% ng mga customer, aamot ka kung ilan ang mapupunta sa'yo doon. Mano man naman ba, kung mapunta lang sa'yo, 5%, 8%, 10% ng customers na nag-e-exist sa paligid, okay lang yun. It doesn't matter. Ang mahalaga, hindi ka masisiro. No? Yun ang pinaka-importante. Sa negosyo talaga, hindi mo malalaman kung magtatagumpay ka hanggat di mo sinusubukan. Kahit pasabihin pang meron kang feasibility study na sabihin mo pang may 70 to 90% ang sure mo na mabibilan ka. No? Merong nag-feasibility na akala magiging mabili, hindi naman pala. No? So, yun yung ano. Kaya, ina-advise ko para safe at hindi masakit kung sakaling hindi mag-workout ay hindi matatapon basta-basta ang pera. Nang ganun na lang. Paunti-unti lang ang labas ng puhunan. Okay? Bagansina de familia. And another thing, kung sakali na mag-offer ka ng mga items na sa tingin mo ay essentials pero hindi available sa kanya. No? So, yun yung gusto kong i-ano sa inyo. Halimbawa ganito, bibigyan ko kayo ng sample ha. Halimbawa ganito, may mga bumibili, halimbawa na ano mo dyan, maraming mga nagluluto. Tulad dito, ganyan ang ginawa ko eh. Mabenta dito ang Star Margarine. Pero, marami nagnenegosyo dito ng pagkain. The problem is, ang Star Margarine ay mahal. Hindi katulad ng Star Margarine na repack, mas mura, pero same lang din naman ang kalidad ng kalalabasan pagka nagluto. So, kaya naman, ang ginawa ko, nagtinda ako ng repack na margarine. Kasi doon makakamura sila eh. Doon palang makakatipid na sila. At hindi naman makukompromise ang lasa ng kanilang mga lutuin. Oh, di ba? Ang galing! Ngayon, may nag-e-exist na malakas na klase ng dishwashing na pangmasa. Ayoko magpangalan guys eh. Pero dahil napunta ako dito na may kinikerry na akong klase ng dishwashing liquid, naglagay ako dito, nag-display ako. Alam nyo ba? 2 weeks na akong walang dishwashing. True, 2 weeks na wala. At umorder na ako. Doon ko nakita, hinahanap-hanap din. Ang daming bumibili. Wala akong maibigay. So, naipakilala ko siya. Naging edge ko siya na
maging dagdag sa aking tindahan. So ano pa ba yung mga paraan? Kung siya, wala siya nung halimbawa ay yung mga cleaning materials, no? Yung tipong moriatic, no? Kahit mga maliliit na bote lang. Moriatic, mga baking soda, ganyan. Pag wala siya nung mga bagay na essential naman, pero hindi nga lang sobrang araw-araw meron, magtinda ka. Yes, talagang ang sakripisyo, matutulog ng konti ang pera. But, ang punto kasi doon, kapag may pumuslit na isa hanggang dalawang customer sa iyo, na nabili sa iyo, pumuslit na puslit pala sa kanila, sa ibang mga kalaban mo, at napunta sa iyo, at nakita nila ang hinahanap nila, ang magiging thinking ng tao, ng isang customer, sa susunod, pag meron silang gustong bagay na parang tila ba napaka-imposibleng meron ka, magtatanong pa rin sa'yo. Kasi minsan silang napunta sa'yo na may mahirap na nabibiling bagay, eh meron ka. So, ibig sabihin yan, magiging takbuhan ka nila. So, ano pa ang mga ano ang sample ng mga ito? Halimbawa, meron tayo ulit. Yung gamot na pula, yung pang ano sa manicure, yan. Bumbilya, baterya, electric tape, pandikit, shoe glue, yan, no? Mga disposable cups, i-display mo, iharap mo, i-ano mo, ipronta mo. Alam nyo, sa istante, ipopronta mo. Kasi, ang behavior ng isang customer, kung meron ka ng mga ganong bagay, imposibleng wala kang basic. So, kapag ka, means, pagka dadating sa point na sarado ang tinatangkilik nilang tindahan, ikaw ang matik na tatakbuhan nila. Ikaw ang matik na iisipin nilang maging option na bilhan. Yon ang ititake mo na opportunity. Yon ang gagawin mo. Yon ang dapat na ipakilala mo. Kasi yung basic, nandyan na yan eh. Kahit sa tindahan, mabibili yan eh. Pero kung magkakaroon ka ng trademark, iba yun. Ha? Ibig sabihin, gagawa ka ng pangalan. Alam nyo, ang mga customer, ano yan? May mga parang bansag yan, at ikaw na bilang tindahan, parang nagkakaroon ka ng image sa inyong lugar, no? Ay, doon kay Mami Park, mura mga paninda doon, tsaka meron sila ng mga ganitong items. Ay, doon kay ano, sa gulayan, meron sila noon, may kasama mga condiments nandoon na rin. Ay, kay ganito, meron siyang tindang ganito, at tsaka meron din siyang konting hardware. So, at tapos may tinda din tong mga pagkain ng aso na mga may breed at saka baboy at saka manok. So, meron kang trademark, 'di ba? Meron kang trademark na pupuntahan ka ng tao kasi meron kang ino-offer na special. Meron kang ino-offer na hindi laging meron sa iba. Ayan. Pero bago mo gawin 'yan, syempre, magmamasid ka muna. Magkaroon ka muna ng survey kung talagang pwede mo siyang i-provide. Okay? So, 'yun. Alam niyo ba? Ganyan ang ginawa ko sa dati ko ng store. Isipin mo, apartment, private na private yung dating nung tindahan ko doon. Pero alam nyo, meron akong electric tape doon, meron akong shoe glue doon, meron akong rugby, meron akong kung ano-ano na hindi mo akalaing meron ako, meron akong bumbilya, meron akong baterya. So yung mga tao doon sa amin, dahil malayo kami sa palengke, pag pumunta sila sa akin, na-access nila. Ang salita nga nila sa akin doon, ay doon sa ano, doon kay April. Ano doon sa apartment, meron doon, lahat meron doon. Ganon. Nagkakaroon ako ng image sa mga tao, sa mga customer, na there's a possibility na meron silang hinahanap na items na alam naman nilang hindi yun basic, hindi pang araw-araw. Pero alam nila na pag nagtanong sila sa akin, possible na meron ako. So, magkaroon ka ng trademark sa tao. Yon ang ma-i-advise ko. Doon mo susundutan na maakit ang mga customer na lagi sa'yong makapili. Kasi kung meron ka nga ng mga bagay na to, imposibleng wala kang basic. So, syempre, ang basic ipopronta mo. Diba? Gagandahan mo ang display. Parang laging punong-puno, pero hindi naman. Pero paunti-unti lang. No? Mabakaw lang uling. Magtinda ka ng uling. Tuyo. Magtinda ka ng tuyo. Diba? Maglagay ka ng saging na medyo matagal ang buhay, na yung halimbawa mahumango ka ng mga green na saging, tapos display mo para ano, testing mo lang, padala dalawang piling, lagyan mo ng gulay sa harapan, mga tray-tray, no? Mga dalawang, isang kilong ano, isang kilong kamatis, isang kilong sibuyas, bawang. Gandahan mo lang ang display, hindi mo na kailangan magpagawa muna ng matatag na physical feature ng tindahan. Yon ang gawin mo. Mag-style ano ka muna. Mag-style medyo malaalip, ali ano, talipa pa ang harap mo. And then,
puro groceries ang loob. Ganun. Akitin talaga yon sa mga customers. At ang feeling nila parang ang bilis-bilis nilang makabili. Yon ang isa sa dapat mong maintindihan. Lagi nating tatandaan, kailangan yung behavior ng mamimili ang lagi nating ilulook after. At huwag ang kalaban natin sa negosyo. Kasi ang isip ng kalaban natin sa negosyo ay, alam niyo ba kung ano? Ay kung papaano sila mabibilan at hindi ka mabibilan. No? So, Mami Park ba, yan din ba ang isip mo? Siyempre. Ang isip ko lagi, ano ang edge ko para ako ang bilhan? So, ang edge ko, mumurahan ko. Ang edge ko, gagandahan ko servisyo. Ang edge ko, kailangan. Ako ang pinakamabait na tindera. Ganun. Hindi sa pagpapaka-plastic yun. But that is the truth. No? Ayan. So, sana may makuha kang idea. Sana nagustuhan niyo po yung advice ko. Pero kasi ginawa kong discarte yan, guys. Eh. Sa totoo lang, ginawa kong discarte yan. Dahan-dahan lang muna ako. Nag-all out ako nung ano na. Nung may pang-all out na at tumataas na yung demand. No? Kahit saan store ako mapunta. Na kahit saan ako nag-store. Yun ang ginagawa ko. Pang ilang store ko na ba to? Kay ate ko. Doon sa unang naging apartment. Sa pangalawang naging apartment. Pang-apat na to, guys. Pang-apat na. Huwag mong kakalimutan ng gamot kasi emergency yan. No? Lalo na kung ikaw ay gabi na magsara at biglang nangailangan ng gamot ang mga tao. Magtinda ka. Ang Mami Park daw kung nagtitinda ng gamot, di kayo maniniwala kahit malakas ang gamot dito. Alam niyo kung bakit? Kasi po, meron akong kakorenter na pharmacy. So, due respect, sa totoo lang pwede naman ako magtindi. Nire-request nga ng mga customer para daw pagsara na si butika. But kasi, ang ano ko kasi, giveaway ko na yun. Giveaway ko na saan. Siguro, baka magtinda rin ako, mga by Jessie, yung mga importante, lalo na pagkagabi. Pero yung sasabihin mong pang araw-araw na magtitinda ako, giveaway ko na yon sa aking ano, kakorenter. No? Kasi syempre, kung hihina sila, yung sirkulasyon ng tao, hihina din. Hindi kasi magiging puntahan. Eh, kailangan nga lumago ang paligid. Diba? O, diba? Kung totoo sen, diba? Kung ako selfish, di ko gagawin yun. Magtitinda ako, bakit ba? Di naman, wala namang bawal, di naman pwede namang magtindi. Bakit? But, ang iniisip ko kasi, is customer. Yung manatili sila, yung alive ang lugar. Hindi yung sarili ko lang ang iisipin ko. Pero hindi nila alam yun. Nagko-concern ako sa kanila. No? Pero sa totoo lang, ang concern ko naman talaga, customer. Kung masamang ano sa mga kakapwa ko nagne-negosyo. Ang concern ko lagi, customer. Yan. No? Isipin mo, ganun ang naging discarte ko. Bakit hindi ako nagtitinda ng gamot? Samantalang pwede naman ako magtinda ng gamot. Dahil ba may butika at kakorenter ko? Hindi lang iyon. Beyond that reason. Pag humina sila, pagka naanuhan ng magtinda, baka magsara. Eh kami ang heart ng lugar. So hindi po pwedeng may mamatay sa aming isa dito sa mga co-renter. Hindi po pwedeng may mamatay na negosyo dito. Kasi binubuhay nga yung lugar nang sa ganun maging sentro. So, to be a part of that goal, magigibuhay ako kahit konti. Kahit gamot lang na kita ko sa gamot, eh gigibuhay ko na kay butika yun. Diba? Mindset ba? Mindset. Ganun. Oh, kala nyo may concern ako kay butika, no? Meron. Pero ang main concern ko, customer. Siyempre. Bilang, hindi lang pagiging kakorenter ko siya. Eh, kundi dahil kasi, mas malaki ang mawawala kapag ka nawala si butika. Dahil hindi magiging sentro. Dahil kaya naging sentro, andito yung mga needs ng tao. O, diba? So, alam nyo na, no? Hindi lahat, porket sige-sige kayo tinda-tinda, aalamin din, no? Aalamin din kung nga, alin ang kailangang itinda at karapat-dapat at kung ano ba ang maidudulot nito. No, di ba? Diskarte ng Mami Park yan. Pero meron akong diaper, meron siyang diaper, may gatas ako, may gatas siya. Gamot lang talaga, hindi ko tininda. Kasi ang gusto ko sa kanila, kay butika tatakbo. Kahit naiinis na mga customer sa akin, Mami Park, ba't ba ayaw mo magtinda ng gamot? Bakit? Eh, wala naman sila eh. Pagkagabi na, sarado. Ganito, ganyan. Kaysa naman doon kami sa kabila bumili. Sa'yo na ako bibili. Sa'yo na kami bibili. O, di pagbilan mo lang kami. Pagsara sila. Nag-iisip din ako. Pero hindi pa sa ngayon. No, may tamang time para diyan. So, yon ang gusto kong maging discarte mo. Okay? No, hindi lang yung sakin. Kasi yung akin, iba na level eh. I mean, magtinda ka ng mga bagay na sa tingin mo ay yun ang magiging edge mo para makilala ka ng mga tao dyan. At para maging queen tindera ka din. O, diba? Puro kalokohan si Mami Park. Pero, kidding aside, yun talaga.
Kasi yan ang ginawa ko nga diskarte doon sa ano ko. Kasi alam nyo ba, yung una kong pwesto, yung una kong tindahan, hello, kamusta ka naman? Yung kinukuhanan ko ng ibang items ko na wholesale kay Tita Tessie, malapit lang ako sa kanya, yun ang kauna-unahan kong tindahan. Lumago naman. Nabilan naman ako. Oh, di ba? Ang katwiran ni Tita Tessie, magsulputan kayo dyan, okay lang. Kasi ako naman din ang tinatakbuhan nyo pagdating sa wholesale. O, di kayo na magbenta ng retail sa mga ano, maliliit. O, di ba? Yun ang ano niya, yun ang katwiran niya. Kaya siya, wala siyang pakialam kahit sinong maliliit dyan ang magtindahan. Hindi siya nababahala. Dahil ang katwiran niya, yung lugar kasi namin, hindi basta makaka-access ng mga wholesale price items. Siya lang ang maa-access. So kami, sa kanya din ang takbo. Kahit paunti-unti, nakakapamili kami sa kanya. Nang naglalakad lang, hindi kailangan mamasahe. Ganon. Okay? Natuto sa advice ng mami pa. Okay, doon naman tayo sa next. Ayan, dahil sa haba ng video guys, siguro dalawang advice lang magagawa natin. So ito naman ay galing naman kay, ito naman yung concern niya kay Sam Cho, no? Kay Sam Cho. So ito naman iba, no? Itong ano niya, paano pong ang gagawin niyo dati malakas ka? Pero dumating sa akin yung grocery na dali, bagsak price, kaya doon lahat bumili. Ano pong gagawin niyo? There's no way to... Ito, tatapating kita, Samcho, ah. Kung saan ka man naroon. Tatapating kita. Ang experience ng Mami Park, hindi ako nakaka-experience basta-basta talaga nung ako yung naging ganito. Yung sitwasyon na halimbawa, biglang may nag-exist na ibang tindahan, tapos sila yung lumakas, tapos ako yung humina. Ang halos lagi nagiging case ko is, ako yung laging bago, tapos lumalakas ako. Yun yung nagiging case. Now, if ever, just if ever, ako yung magiging sa sitwasyon mo. Ibig sabihin, mataas ang presyo mo. No? Obviously, kasi binabaan eh. So, ang gawin mo, kaysa naman tuluyang magkaroon ng malaking damage ang tindahan mo, tapatan mo. Walang problema dyan. Tapatan mo. Ngayon, siguro naman hindi ka nangungupahan. No? Tapatan mo ang presyo. Walang problema dyan. Kasi ang kailangan mo, kung sa 100% na customer, makakuha ka at least 50-50 kayo. O halimbawa, apat kayo dyan, no? 50 sa kanya, tapos sa'yo, 25 dun sa ibang maliliit, sa iba pang tindahan. So, para makaamot ka kahit 30 to 40, tapatan mo ng presyo. Wala ka nang magagawa. You cannot do anything about it. No? Kung saan mura, talagang dun pupunta ang tao. At kahit naman ikaw, kapag humahango ka ng mga paninda, kung saan mura, dun ka. So, yun lagi ang mindset ng Mami Mili. Yun talaga ang tao. Kung saan mura, dun pupunta. E di tapatan mo. Diba? Ang gagawin mo lang, magtipid ka. Talagang yun lang may advice ko sa iyo. Kahit anong gawin natin, huwag na tayong magpaligoy-ligoy dito at magpaano-ano pa. Yun talaga ang magiging, yun ang reality. Yun ang scenario. Yun ang talagang ang mangyayari. Ngayon, kung kaya mo natapatan at mahaba ang PC mo, go. As long as hindi bibigyan pa rin ni store ikaw ng mga benepisyo. Kasi kung hindi, nag-aaksaya ka na lang ng panahon at pagod, no? At pera. But, kung makakaamot ka ng customer na malaki ang percentage mo, kahit mas malaki ang kanya, as long as ikaw ang pang-ano sa kanya, as long as na ikaw yung pangalawa sa kanya, okay lang yun. Tapatan mo. At makita natin, tingnan natin ang galing. Di ba? So, balikan mo ko kung sakaling ginawa mo nga. Pero ito ha, sarili mong desisyon. Ito yung sinabi ko lang. Kung gusto mong gawin, go ahead. If you cannot and you think na babagsak ka, then don't do it. No? Stick to your price. Nasa sayo pa rin ang desisyon. Kaya lang, sinasabi ko lang na kung sakaling sa akin mangyayari yun, dahil ang tanong mo anong gagawin ko, yun ang gagawin ko. Kasi, hindi ako po pwedeng hindi sasabay sa agos. Di ba? Hindi po pwedeng hindi ako sasabay sa agos. Mas lalo akong malulunod. Mas lalo akong mabilis na mamamatay. Kailangan, sumunod ako sa agos. Nang sa ganun, anuman ang kahinatnan, at least, nakita ko along the way kung okay ba ang naging decision ko o hindi. Okay? So, this is Mami Park and this is Team Park. Fighting! Bye!